Floor. Right. Woo! Ang init! Elevator. Yo, what's up? Nandito tayo sa shop. Pinipinturahan na. Ito na yung kahapon na sinasabi ko sa inyo nagpipinturahan. So ito na yung kulay. Bukas na deliver na ito kasi merong may mauuna ngayon. Itong kitchen para sa cluster 26. Ito para kay cluster 9 yata. Kalimutan ko, cluster 9, cluster 8. Itong cabinet. So pinifinish na natin yung pintura. Yan. Sana magustuhan ni client. Ganda na ng kulay niyan. Yan o. Right. Okay, para sa kitchen. Mamaya, alauna. I-deliver na namin to. So, kita-kita tayo din pag ini-install na yung kitchen. Mamaya. Tapos si Pine, iwanan muna namin dito. Siya kasi yung pipinishin niya pa to. Ilang patong pa to eh. Alright, hintayin natin yung service. Kita-kits tayo din sa pag-i-install ng kitchen. Few minutes later. Alright, sinain na namin yung hindi ko na nakuhanan yung kitchen dun sa sakyan. So kita-kits tayo din sa pag-i-install natin ito. Ano siya? Ayan, si Madam. Alright, shout out kay Kuya, siya yung driver niyan. Sakayin na natin. Sana Kuya, hawakan mo na lang yan. Let's go, let's go. Let's go, tara. Biyahin na kami ha. Biyahin na kami. 2,000 years later. Alright, andito na tayo at ito na. Pasok na natin. Pero na, Saan na? Saan? hindi, sabi daw sa pag bawal daw ibang gas parang daw. Oh! Taas. Teka. Sige. Uy! Sabay-sabay na. Let's go. 6. Saan yung 6th floor? Alright. Meron ka niyang elevator? Wala. Ang init. Sa elevator. Alright. Ito tayo. Yan ang lang mo, Bek. Oo, ano. Guys, may sampay kasi. Sige sir. Dong yung naman.
Alright, natapos na tayo sa install natin. Sa inabot at yung ating hinabol na sa pader. Sobrang napakamatrabaho. Pinagawa sa atin ito. Dati kasi nakalagay dito, talagang fix kasi inaktwal to eh. So kaya naitago talaga nila kung paano, kung gaano kalaki yung awang dyan sa may space na yan. So hinabol na lang natin, ginawa natin ng paraan. Pinagawa na natin yung kay Abet. So ito yung kitchen ni Sir. Alright, na-deliver na. Bukas ulit yung isa. Meron pa akong deliver bukas, cabinet naman. Cabinet naman bukas. Pagkatapos doon, hindi ko alam ulit kung meron ulit. talaga natulog. Ha? Ano? Yung pandikit. Hindi pa, ito yung ano eh. Basa pa kasi yan eh. Natulog. Basa pa. Maganda yung reflect ng ano sir. Kung ano itong araw nandito. Alright. Naka ano, survive tayo dito sa isa. Dito naman tayo para bukas naman. Bali yung bukas kasi ilalagay lang naman yung cabinet na yun eh. And si Sir Ezekiel. So shout out. Maraming salamat. Pangalawa namin pagkikita dito. Dati nag-iris kami ng aircon. Hindi lang pangalawa yung susunod kaya. Meron pa daw, meron pang ipapagawa si Sir na ano yung Kitchen island. yun, yung island counter natin dito. Gagawin na rin natin yun. Sana nga yung ano Sir eh. Cabinet. Wala pa sa plano ano. Wala pa eh. Parang mas Wala pa. nalilituhan ko muna yung island eh. Tingnan natin kapag nagkaroon ng island. Yun. Ikaw, Betong, naisip mo. Pagod ka na? Naisip ko eh. May naman gabi. Ay, ng tubig oh. Ayan. So, ayos na tayo. Linis tayo. Pero tol, wala naman tagas pa, no? Wala naman tagas. Hindi tayo makikita yun eh. Pero pag kasi nilang natin yan kuya. Bali, ano to? Basta wag na muna itong buksan. Ang galing mo pala dyan ah. Bukas na ito. Kasi pag, yan ano kung, pag minuksahan niya, baka tumagas. Oo, bukas na yun. Para sure mula tuyo na yung ano. Nasa Pero ilalim. may walis kayo. Yon. Alright, at tapusin na namin yung video namin dito. Masyado nang mahaba, galing pa dun sa shop. Baka lalo na ako mahirapan mag-edit nito. So maraming salamat sa inyo sa mga magpapagawa. Ilalagay ko naman po dun sa description below yung aking link, Facebook. Yung aking Facebook, then pa-message na lang po. Direct na lang po para saan, para dun ko kayo ma-replyan. Kasi hindi na tayo makapag-usap sa YouTube na sir, no? So sa Facebook na lang. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Maraming salamat kay sir. Thank you sir ha. Thank you. Alright. Bye-bye. Alright.